Welcome back again to my channel. So for today's video, meron naman tayong lip tint na reviewin at isa-swatch na rin kasi medyo madami-dami to, guys. Ayan o. Halos lahat ito isa-swatch natin. Total of 8 shades ng lip tint. Ayan, sobrang dami. O, di ba? So sana, guys, hindi mag-dry ang lips natin ngayon. So, syempre, bago tayo mag-start, ipapakilala ko muna sa inyo yung mismong brand na isa-swatch natin. At ito yung Keep In Touch. Ito yung kanilang Mood MLBB Velvet Tint. And ganyan yung kanyang itsura, diba? Ang ganda. Parang simple lang. Tapos nalagay dito, Keep In Touch. And then, dito nakalagay, ayan, yung kanyang shade name. And then, nakalagay dito is Made in Korea. So, yung shade number nila, guys, is M01 to M08. So, syempre, mag-start tayo, guys, sa M01 or M01. Ito yung shade na Heart Red. And ganito yung kanyang itsura. Medyo malaki, guys, ha, yung tint. Ayan, oh, mahaba siya na malaki. Nakalagay dyan, Mood MLBB Velvet Tint. Ayan, kitang-kita mo talaga yung kulay ng lip tint. So, nasa acrylic siya na glass or na packaging. Tapos, color white yung kanyang takip. And then, pag in-open mo, ayan, meron din siyang doe foot applicator. Tapos, yung scent niya, may pagka-fruity scent. So, ayan, tatanggalin ko muna yung lip tint ko. Swatch ko muna siya, guys, dito sa kamay ko and then sa lips ko. Tapos, i-gradient lock ko muna siya bago ko siya i-full lips. So, ito, guys, yung M01 Heart Red. Oh,
makita nyo yung aking swatches nung 8 shades ng Mood MLBB Velvet Tint. So, ang suot-suot ko ngayon is yung last shade ng MLBB Velvet Tint, si MO8, si Baby Raspberry. So, ito siya. Pinakadulo. Punta muna tayo dun sa mga napansin ko sa kanila. Meron tayong mga color white yung takip. Tapos, meron din mga parang color pink yung takip niya. So, ang napansin ko dito sa mga white na takip, mas okay yung consistency at formula nito kaysa dito sa may mga kulay yung takip niya. Ito talaga velvety, tsaka madali siyang i-blend. Ito naman, yung dalawang color pink yung cup niya. Ang napansin ko dito, para siyang meron siyang jelly type na formula dun sa ingredients niya. Parang magkaiba sila. Ito velvety, tapos ito naman is parang jelly and glossy type. So, kanina, ayan guys, oh. Napansin nyo ba? Ito, mas okay yung 4 shades. Itong color white, pigmented na pigmented, pero ito, yung mga ganito, para siyang lip tint na lip gloss. At ngayon, punta naman tayo dun sa aking thoughts and honest review para dito sa mga velvet tints na to. First, punta tayo sa kanilang consistency. Ito, yung color white, yung kanyang takip. Velvety talaga yung tint niya. Ito naman, si color pink, medyo may pagka glossy type at saka medyo may pagka-sticky yung kanyang formula. Kaya parang magkaiba talaga sila ng formula. Tapos sa pigmentation naman, mas pigmented itong color white yung takip. Kamukha lang naman sila guys ng brand at saka yung parang variety nung lip tint. Pero magkaiba sila ng formula. Hindi ko alam kung bakit. Pero ayun, napansin ko ito nung sinuswatch ko kanina. Basta mga color pink na ganito, iba yung formula niya. Talagang meron siyang pagka-sticky effect. So sa pigmentation nilang dalawa, ayan, mas boto ako dito dahil mas pigmented to. Tapos for the staying power naman niya, may napansin ako sa tint na to guys, hindi siya long-lasting. Hindi siya katulad ng Peri Pera Ink Velvet na sobrang long-lasting at nag-i-stick sa lips mo. Ito, para siyang lipstick guys na kapag nilagay mo sa lips mo and then kapag na-wipe off or parang natamaan, ayun, nagka-transfer siya kagad or parang natatanggal kagad yung lip product sa lips mo. So, hindi siya long-lasting dahil kanina, isang wipe ko lang guys, wala na. Natatanggal na siya sa lips ko. Tapos, dun naman sa pag-swipe, glide, or dun sa application ng Velvet Tint, ayan, meron din ako napansin sa kanilang dalawa. So, okay siya guys, na i-apply sa buong lips. Talagang very smooth ang pag-apply niya sa lips. Talagang kuwang-kuwa niya. Pero dito, ayan, kailangan ko pa siyang ipabalik-balik ng ganyan dahil nga yung consistency niya is very sticky at saka meron siyang glossy effect. Kaya kailangan ko talagang, alam mo yun, ibalik-balik para lang makuha yung kulay na gusto ko. For the scent naman niya, ito, fruity scent siya, pero may maamoy ko pa rin na lip tint talaga yung amoy. And then, kung tatanungin niyo naman ako kung moisturizing ba itong mga velvet tint na to, yes, dun siya naging panalo para sa akin kasi very moisturizing nga. Hindi nag-dry yung lips ko guys, kahit na 8 shades. It's yung swinatch ko ngayon, ayan, hindi nag-dry yung lips ko, very smooth pa rin ang lips ko. At wala akong napapansin na parang nagda-dry or parang nasusugat, wala. Kung tatanungin niyo ako kung lightweight siya sa lips, ito, yung velvet tint, lightweight. Pero ito, ayan, yung mga may kulay talaga na color pink na takip, ayan. Hindi siya masyadong lightweight, may mafe-feel ka talaga na mabigat sa lips mo. So, for my overall review, kung worth it nga ba itong mga velvet tints na to? Yes guys, worth it sila, pero mamili ka ng color talaga na babagay sa'yo at saka yung talagang worth it na shade. Kasi may mga shade dito na akala ko okay, pero pag nilagay ko sa lip, parang hindi maganda, hindi ko siya bet. So, ayan guys. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung favorite ko dito. So, ang favorite ko dyan is itong 1, 2, 3, 4. And then, dito na. Ito na yung pinakadulo. Kung papipiliin mo ko kung ano yung aking top 3, ito. Number 1, number 3, at saka si Raspberry. At pala ng details guys kung saan nyo siya mabibili at saka kung magkano yung price niya, ilalagay ko na lang dito sa aking description box below. So thank you so much guys for watching this video and I hope nakatulong siya sa inyo. So thank you so much guys for watching this video. Don't forget to click the subscribe button below and like this video. Meron din ako Instagram and Twitter guys, you can also follow me there para ayon, let's be friends. And thank you so much guys for watching. See you on my next one. Bye!